umaga mga master. Ito pala yung unit natin na bago, yung Predator inspired. Sound check natin. Dito muna sa bolt niya. Ayun, ayun siya kalakas. Isa pa. Ano pala ito, yung barrel niya is 6mm, 5.25 yung bala niya, 40mm yung chamber, 27 inches yung barrel niya kahaba. Ayan. Ito yung bago nating unit. Master. Last. Yun. Ayan siya. Salamat mga master.